And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of the Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. Jesus the Christ. The keyword there is Jesus the Christ. Okay, pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon at kayo po ay makakaupo na. And my preaching this morning is entitled, You are the Christ, the Son of the living God. You are the Christ, the Son of the living God. Okay? Pag sinabing you are the Christ, Christ is a Messiah. Christ is a anointed one. Ano ho? Pag sinabing Messiah, talaga, tagapagligtas po yan. Siya po ay pinahiran ng langis ng ating Panginoon. Okay po, kaya dito po, the only begotten Son in the book of Isaiah chapter 9 verse 6. Titingnan po natin kung tayo po ay binigyan ng isang lalaki, isang anak. Binigay niya sa atin at ang pamamahala ay nasa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos at walang hanggang Ama, at siya ay prinsipe ng kapayapaan. Okay po? Ganon katindi yung ating Jesus Christ. Okay? Kaya dito po, makikita po natin kung bakit sinabi niya kay Pedro na pinagpala ka, ikaw ay bato, ikaw ay sepas, at ibibigay ko ang mga susi ng kaharian ng kalangitan. At ang sabi roon, walang makakapanaig ng Hades kahit ng demonyo, hindi makakapanaig sa iyo. At ang matinding pangako niya, anuman ang tatalian dito sa lupa, anuman ang talian ay tatalian din sa langit. At anuman ang kalagan sa lupa ay kakalagan din sa langit. Napakatindi po itong mensahe ng Panginoon sa umagang ito. Kaya sabihin mo siyang katabi, maghanda ka na. Kasi, bakit po? Dito tingnan po natin sa 13 to 15. Ito po ay nung sila po ay nag-ministry. Dumating po sila sa Capernaum, sa Caesar Philippi. At ang sabi ng ating Panginoon, ano bang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Okay, yan po ang sabi ng apat siguro na lagad. Sabi niya, ikaw si John the Baptist, ikaw si Elijah, ikaw si Jeremiah, at yung ibang alagad siguro, ang sabi niya, at yung mga ibang propeta. Ngayon, mga kapatid, kayong mga alagad, sino ako sa inyo? Who am I? Anong pagkakilala nyo sa akin? Ano sabi? Sino nagsalita? Si Peter. Di ba? Sa 15? Okay. Sa labas, ang pagkakilala sa kanya, sa labas, sa mga tao. Kasi nagmi-ministry, tinanong niya eh. Anong pagkakilala sa akin? Di ba? So, apat po yun. Mari yung 12 disciples, nandiyan pa si Judas noon. Nagpakain ng 5,000 at 4,000. Kaya ang sabi diyan, mag-ingat ka sa mga turo ng mga Pharisees and Sadducees. Sa book of chapter 16. Kaya napunta po tayo rito. Kaya sabi niya, mag-ingat kayo sa turo ng mga Pariseo at Sadduceo. And who are the Pharisees? What is the doctrines of the Pharisees? The doctrines of the Pharisees are, mayroong siyang resurrection. But sa Sadducees, walang resurrection. Kahit na spirit or angel. Kaya yan ay pinagtatalunan po nila. Okay?
Kaya dito, napunta na po sila rito, kaya nagtanong ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, mag-iingat kayo. Kaya tinanong niya kung sino siya sa labas at tinanong niya kung sino yung mga lagad niya, yung pagkakilala sa kanya. Nakuha niyo ba yan? Sino po ang sumagot? Diretsahan. Okay, sa 15. Basahin po natin. Sa 16 na po. Pag-ibasa na malakas. Diretsahan si Pedro. Ha? Nung tinanong niya, diretso si Pedro. At si Pedro, binanggit niya yon, wala siyang ano. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, hindi nagpahayag sa iyo yan. Hindi galing sa tao yan. Kundi galing sa Diyos yung sinabi mo. Tingnan nyo sa 17. Jesus answered and said to him, "Blessed are you." Pinagpala ka. Bakit? Ipinahayag mo na ako yung Kristo. Pinagpala ka na, Simon Barjona. For flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Tao, hindi nagsabi sa iyo, yung pagkatao mo, hindi yan. Hindi mo masasabi yan, kundi ang Diyos ang nasa langit ang nagpahayag sa iyo na ako si Jesus Christ. Mga mananampalataya, hanggat hindi nagpahayag at hindi ka nakarinig ng salita ng Diyos at hindi ka nananalig sa diyan, kulang pa sa iyo si Kristo. Kaya tingnan nyo, napakaraming mga denominations. Nagtalo-talo po. Magkakaiba po. Samantalang isa lang yung Biblia na ating binabasa. Kasi po, ipinapangaral po nila at ipinapayag po nila si Kristo ayon sa kanilang napag-aralan sa kanilang denominations. Tayo po, pinapag-aralan natin si Kristo, hindi sa denomination. Dito po. Kaya, napakahirap ang mga totoong mananampalataya. Talagang kaya nga yung iba, napipersecute yung mga ibang Kristiyano. Kayo ba yung Jesus only? Nakuha nyo? Jesus only tayo eh. Nakalagay dyan sa Bible eh. Kasi yun ang kakumplituhan natin. No? Why Jesus? Si Jesus kasi, yung Isaiah 9:6, ang ibig pong sabihin, ipapanganak, lalaki. Siya yung pinuno, siya yung panganay sa lahat. Pag sinabing Jesus, in the beginning was the Word. Kaya sa Book of John chapter 1 verse 1, nung pasimula ay ang berbo. Ano yung berbo? Diyos. Yung nagsalita, yung Espiritu sa Book of Genesis chapter 1. In the beginning, God. Yun yung berbo. Yun yung Espiritu. Walang nakakilala sa Ama. Wala. Ang nagpakilala sa Ama, si Jesus Christ. Kasi kilala niya, kasi galing po siya roon. Kaya bigaten po siya eh. Bigaten Son. Kaya marami pong mga denominations talaga na hindi magkaintindihan. Pero sinabi ni Pedro sa 1 Peter chapter 1 na ang makakapag-interpret ng Bible ay yung man of God. Napuspos siya ng banal na Espiritu. Paano yung iba kung hindi sila naniniwala sa banal na Espiritu? Naniniwala pero walang evidence. Nababasa lang. May evidence pag ikaw ay pospos ng banal na Espiritu. May evidence, there are signs. Physical evidence mayroon. Hindi pwedeng Yung iba, bakit walang physical evidence? Kasi po, hindi sila naniniwala sa physical evidence. Ano yung physical evidence na ikaw ay pospos? Nagsasalita ng iba't ibang wika. And this sign shall follow them that believe. Mark chapter 16, 15 to 16. Ito yung mga palatandaan sa yung mga nananalig sa Kanya. Sila ay magsasalita ng iba't ibang wika. Kaya yung isang denomination na noon pa yan,
13:8 ng Book of Hebrew, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kailanman hindi nagbago ang Diyos pagdating sa Word of God. Amen? Nagbago ng mundong ito, yung ugali ng tao at nag-i-evolve yung mind ng tao, yung technology. Pero kailanman, ang Diyos ay hindi nagbago. Kung pangako niya noong creation, hanggang ngayon, sa kanyang pagbabalik, hindi nagbago ang kanyang pangako. Yung kanyang pagka-Diyos, hindi nagbago. Amen po? Sa aklat ni Moses, hindi nagbago. Kaya dito, you are the Christ. Pag kilala mo siya, ano yung Christ? Ano yung Jesus? Siya yung panganay. Siya yung berbo. Siya yung nagkatawang tao. Amen? Yung berbo na sinabi sa Book of Genesis 1:1. Ito yung berbo. Ano yun? Let there be light. Yung nagsalita. Espiritu ng Diyos yun. Walang nakakilala roon. Ang larawan ng Diyos na hindi nakikita, sino? Si Jesus Christ, the image of the invisible God. Kaya, si Kristo, pag nandun na, kilala mo siya, yung pagka-Diyos, yung buo ng pagka-Diyos, ng Espiritu at si Kristo, siya yun po. Kaya lang yung iba hindi naniniwala. Kaya nakakalungkot. Amen po? Ngayon, mga kapatid, kaya, pag kilala mo siya, ay pinagpala ka. Mananampalataya, pinagpala ka. Amen? Blessed are you, Simon Barjona. Sa ibang yan, Cephas. Pinagpala ka. Bakit? Nakilala mo ako. Nagpahayag ka, hindi galing sa iyo yan. Hindi galing sa laman or flesh and blood sa iyo. Hindi galing sa tao yan. Galing sa amang nasa langit. Ano ibig sabihin? Pag ikaw ay pumasok ang pananampalataya mo na yung Jesus Christ na yan. Yung everlasting Father. Yung ipinanganak ng dalaga. Yung pamamahala ay nasa kanyang balikat. Prince of Peace, the Almighty God, Counselor, the everlasting Father, ay makukumpleto ka talaga. Hindi kulang ang iyong pananampalataya. Pag kilala mo yan, even your faith is just a mustard seed. Antindi mo. Nakuha nyo? Kasi kinumpleto ka na ng Diyos. Kaya sabi niya, mananampalataya na one God believer. Blessed are you. Sabihin mo sa iyong sarili, pinagpala ko ng Diyos. Kaya mapalad ako. Amen? Oho. Kasi, kaya nung nagmi-ministry ang Lord, mag-ingat kayo. Lagi niya sinasabi yan. Tingnan nyo. Flesh and blood. Pag nagpahayag ng amang nasa langit, paano mo malalaman na nagpahayag yung amang nasa langit? Paano mo malalaman kung pumasok ka sa isang iglesia? Alam nyo, lahat yan ginagamit ng Lord. Lahat ng iglesia ng Diyos. Whether you are one God, you are Trinity or Trinity, ginagamit lahat ng Lord yan. Amen po? Kaya lang, nagsasala tayo. In the book of John chapter 16, the Holy Spirit is the Comforter. Isisend ng Holy Spirit yan, si Jesus Christ ang magsisend yan para gabayan ka sa buong katotohanan. Nakuha nyo? Nung unang pagkakilala mo sa Kanya, dahil bata ka pa siguro, kumbaga sa grade, elementary, o kaya high school na, yung pagkakilala mo habang sumusunod ka, college ka na. Kilala mo na yung nag-iisang Diyos. Kilala mo na yung nakaupo sa trono. Bakit po? Napakilala siya eh. I am the bread of life. I am the living water. If you come to me and you believe to me, you will never die. Ako yung tinapay na galing sa langit. I am the bread that cometh from heaven. Your forefathers, yung mana,
pansamantala lang yun. Ako ang nagluto nun. Inutusan ko yung mga anghel. Nandun na ako noon. Kaya nagpapakilala ko ngayon sa generation na to. Para itong mga anak ng Diyos, yung batas ni Moses, na Espiritu ng Diyos, ako na yun. Nandito na ako. Kaya ako na yung daan. Ako na yung katotohanan at ako na yung buhay. Wala nang makakapunta sama, kundi ako lang. Wala nang alay na handog na hayop. Ialay ko na yung sarili ko. Kasi 24/7 na yan. Na kayo ay, mediator. I am the mediator between man and God. Kaya yung ibang pagkakilala sa kanila, the man, Jesus Christ. Nakalagay doon eh. Kasi hindi siya pwede maging mediator na hindi siya na-crucify. Na hindi siya nag-resurrect. Amen po? Kaya siya po, nandito po sa lupa, nandun din siya sa langit. Kaya nga sabi niya sa pangako niya eh, ano man ang yung tatalian sa lupa, talian sa lupa ay tatalian sa langit. Connection natin yun. Human being tayo, mananampalataya. Pag nanalangin ka, may connection ka ron. Ano yung signs? And if you lay your hands unto the sick, they shall recover. You shall cast out demons. Ganun ang kapangyarihan mo. Amen? Basta manalig ka dito sa salita ng ating Panginoon. Okay? Kaya blessed are you. Okay sabihin mo siyang katabi, pinagpala ka na. Kaya huwag kayong malungkot Sana pag pinagpala naman tayo para maging masaya ang Lord, punuin naman natin ito. Oo. O yung Espiritu ang kasama na natin dito how I wish na bago man lang kasi puro evangelism po tayo ngayon. Month of May, the whole month of May, evangelism. Whether you like it or not, magdadala ka ng kaluluwa. Kung gusto mo na i-bless itong 2025, okay, magdala ka ng kaluluwa. Lahat ng katugunan mo, kaluluwa. Bring souls to the Lord. Alam nyo, kapag may sakit ka, gagaling ka talaga. Pag may sakit ang bulsa mo, gagaling talaga. Amen po? Pagka may problema ka sa asawa mo, sa pamilya mo, sa anak mo, gagaling lahat yan pagkakalingin ng Lord Kasi sabi niya sa Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is within me. Sa akin, and anointed me to preach the gospel to the poor. Para palayain yung mga binibihag ng demonyo, yung mga bulag makakakita, yung mga bingi makakarinig. Because He anointed me to preach the gospel. Alam niyo po, pagka nakasunod po tayo sa Lord, totoo po yun. Kasi ranas po namin yan Pag nandun na kami sa brinks of the problems, yung talagang nagsosolving kami. Umahayo kami. Kasi yun ang sabi ng Lord goye. To bear fruit. And whatsoever ye shall ask in my name, in my Father's name, I will give it to you. Pangako ng Diyos yun. Pag namunga ka. Amen po? Kasi mahirap naman yung puno, inalagaan mo, tapos hindi na mumunga. Pagbibigyan mo pa ng ilang panahon nyo, tapos tatapyasin mo na. Hindi na mumunga di ba? Ganon din po, pagka tayo po. Kaya yung iba, nanghihina sa kanilang mga pananampalataya. Bakit po? Walang bunga. Sabihin mo siyang katabi, mamunga na tayo bukod sa mamunga tayo tayo, yung bunga ng, alam niyo yung bunga ng laman? Yung bunga ng laman. May bunga ng laman. O rin mag-asawa kayo. May bunga ng laman yun. Spring nyo. Di ba? Meron kayong pagmamahalan, may lumabas. Pero kung kayo naman na hindi pinagkalooban, yung mga kapatiran, yun ang bunga nyo. Marami kayong bunga, marami kayong bahay na pupuntahan. Huwag kayong mag-alala. Alam niyo kung bakit pinahintulutan ng Lord yung iba wala talagang bunga? Para mamukhang kayo ng sagana sa pamagitan ng pagkakapatiran. Kaya huwag kayong mag-alala, marami kayong bahay, marami kayong anak, marami kayong sister and brother. Kung hindi man kayo namunga sa inyong katawan na mag-asawa, it's not a failure. It's a challenges. Hamon ito sa inyo. Kasi marami akong nakilala na talagang wala silang bunga. Kasi nasa Bible din yung barren Pero pag nasa Lord ka, may bunga ka pa rin.
Totoo po yun. Kaya, ikaw, Pedro, ha? And on this rock, I will build my church. Who is that rock? Bukod kay Pedro, siya yung little rock. Tingnan natin, mga kapatid. Ha? Si Pedro ang tinutukoy dyan. Siya yung rock. Pero yung I will build my church, okay, Pedro, ikaw yung rock. Ako yung malaking rock. Ngayon, i-build up kita. Iti-train kita para yung foundation mo, your foundation, at saka yung builder ay ang Diyos. Tingnan nyo. I will build my church. Ang church na tinutukoy dyan, they called out ones, yung mga mananampalataya. Tayo yun. Kaya si Pedro, ititrain niya. Yun yung forerunner, ito yung pinaka number 1 na alagad ng ating Panginoon. Kumbaga sa siya yung leader sa 12 disciples. Nakuha nyo? Siya yung leader. Ngayon, I will build my church and the gates of the Hades shall not prevail against it. Ibig sabihin yung Hades po dyan, Sheol or Satan. Hindi makakapanaig ang gawa ng demonyo. So, ibig pong sabihin, pag ikaw ay kilala mo ang ating Panginoon at ang turo niya, yung foundation mo, sinusunod mo at tinatayuan mo, hindi makakapanaig ang karamdaman. Hindi makakapanaig ang kahirapan. Hindi makakapanaig ang mga sulsol ng kaaway. Lay up your treasures on earth or in heaven. Don't lay up your treasures on earth. For where your treasure is, there your heart be also. Pag nasa Lord ka, sa Lord ka. Amen? Kaya nga, masarap yun eh. Pag nasa Lord ka, nasa Lord ka. Kaya pag hinaluan ko ng politika yan, makilala ka talaga. Pero, mula bata ka, hahanapin nyo ka, kahinaan mo kung ano. Kung kahit na hindi mo nagawa, ipopropaganda ka. Nakuha nyo? Mas maganda yung propagation of the gospel. Na, He anointed me to preach the gospel. To free for those who are broken-hearted. Ganun lang po tayo. Simple lang tayo na mamamayan. Amen? Palapakan nga natin ang ating Panginoon. Kaya sabi niya, you are, tingnan nyo sa Book of Deuteronomy, sino itong rock na to? He is the rock, capital letter. Diyos ang rock. Okay? His work is perfect. For all His ways are justice. Okay? Lahat talagang siya fair and just ang Lord. A God of truth and without injustice. Righteousness and upright is He. Siya ay matuwid. Siya ay just. Siya ay banal. Amen po? Yung rock na tinutukoy dyan, yung Espiritu, yung Diyos. Kaya na nga ang ating Panginoon sabi niya kay Moses, kasi reklamo pag labas nila sa Egypt, kasi mapait po yung kanilang iniinom. Kaya sabi niya, Moses kausapin mo yung rock, kausapin mo, lalabas ang tubig. Inis ni Moses. Kasi nairita na, pero 40 years na sila. Moses, sawa na kami sa mana, yung angel's food. Sawa na kami. O bigyan mo naman kami ng karne, nagpadala ng pugo. Kaya may pugo na sukalan. Okay? Yung pugo na yan, karne yan Okay? Asan na nga ba tayo? Yung komedyante na pugo, wala na yon yung kalbo. A God of truth. Ano pa? Sa 18, tingnan nyo. Verse 18. Pagkibasa. Okay. Yung Diyos, yung malaking bato, galing ka dyan. Hindi mo pinapansin. Nakalimutan mo ang Diyos nyo. Siya yung ama nyo Minsan nakakalimot tayo sa Lord kung anong ginawa niya sa atin. Napakabuti ang Lord. May problema ka lang, nagreklamo ka na. May problema ka lang, nagtampo ka na. May problema ka lang, pinahintulutan lang yung problema mo, talagang nawala na yung pananampalataya mo. Amen po? Ay dapat, kilalang-kilala natin yung Diyos natin. Sinabi ng Lord na kausapin mo ako, manalangin ka, kausapin mo siya. Kinakausap niyo ba ang Diyos? Oo naman.
Pag nagpipray ka, kaya nagkausap mo ang Diyos. Oh. Pag hindi ka nagpipray, iwan ko. At kung nagpipray ka naman, baka kinakausap mo yung sarili mo. Oh. Kasi sabi ng Lord sa Hebrew chapter 6, 11:6, pag lumapit ka sa Diyos, manampalataya ka na may Diyos. Para i-reward ka niya. Baka mamaya, lumapit ka, kinausap mo ang Diyos, yung problema ang nandun. Yung problema nandun, yung Diyos wala. Pag lumapit ka sa Diyos, Diyos yung kausap mo, hindi problema. Nakuha nyo? Yung problema sa atin, yung problema nananaig. Kaya yung problema hindi nawawala. Ang nawawala yung Diyos. Dapat, yung Diyos nandyan, yung problema nawawala. Matuto na po tayo manalig na kahit na hindi ka tinugon, kinausap mo ang Diyos. Kasi mananampalataya ka, kilala mo siya. Ano pa? Sa 1 Corinthians. And all drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was the rock of all ages. Pagkilala mo yung rock, wise ka. Pag sinabing rock of all ages, sa bawat panahon, sa bawat sitwasyon, ano man yan, umuulan, umaaraw, kalmante o trouble, He is the rock of all ages. Lahat ng sitwasyon, nandyan siya, nakaagapay sa iyo kasi anak ka niya. Hindi ka niya bigibiguin. Talaga naman, kaya pagkilala mo, Lord, blessed are you. Lalo lang, you, Peter. Ay, antindi mo. Tingnan nyo. Kita nyo? The rock was Christ. Ang problema yung iba, akala nila si Jesus Christ, little rock. Pag nakita mo yung bundok, siya yan. Kaya pag nag-earthquake yan, galit ang Lord. Nagpapaalala ang Lord. Bakit? Pag nag-earthquake yan, tatawag sila sa 7.7 magnitude sa Thailand at Myanmar. 1,000. Seconds lang yun. Patay. Missing, hundreds. Injured, thousands. Amen po. Palagay mo, darating yun dito. Hindi muna, kasi dami tayong problema. Alam nyo, ang Diyos ay fair and just. Dapat habang pumapalaot yung ating pananampalataya, wise na tayo. Amen? Ang pangako ng Diyos, kahit na wala yun, nandyan, alam nyo mga kapatid, dito ang battleground. The battleground is in the mind. Pag yung mind mo kay Lord, angkaan. Kaya loving Him with all your mind. Pag siyang iniisip mo, you have the mind of Christ, magaan talaga. May karamdaman ka, gagaling ka talaga. Tingnan nyo. Di ba? May karamdaman ka, ang panahon na, pero buhay ka pa rin. Yung iba walang karamdaman, wala na. Pagdating sa Lord, iba, siya ang may control ng buhay. Sinabi ng Lord yun Because the Lord is my shepherd, I shall not want. I lack nothing. He prepares before me in the presence of my enemies. He prepares a table before me. Yung ang demonyo, yung gawa niya, shadow lang yan. Yung makamatayan, shadow lang yan. Naka-prepare ang table. Pag sinabing table, office, lapagan ng pagkain, table Iba yung table, yung iba Iba tinitable Yung table mo, pag sumusunod ka sa Lord, may office ka. Kung gusto ng Lord na darating ang panahon, chairman ka ron, walang magagawa yung tao. Okay? Kanina, number 1, ikaw, Peter. Blessed are you. Tapos, Peter, upon this rock, I will build my church. Ititrain kita para ikaw yung leader ng mga apostoles. Para humayo kayo. To turn the world upside down. Para magiging Kristiyano ang buong mundo. Ginamit po yung disciples ng Lord. 12 lang po yun. Si Judas na wala. Ang pang-12, si Apostle Paul. Okay?
Itong susi na to, mga kapatid, wala na si Pedro ngayon. Tayo na po. Nako niya. Sa Pilipinas, ilan lang yung may susi na yan. Bakit po? Hindi naman sila naniniwala kay Pedro eh. Nung sinabi ng Lord na, humayo kayo, bautismuhan nyo sila sa pangalan ng Ama, Anak, at Holy Spirit. Sino susundin mo? Si Jesus Christ o si Pedro? Kaya yung iba, hindi naniniwala kay Pedro. Sa kanya binigay yung susi. Yung nag-utos, nag-resurrect na sa trono niya, tinitignan tayo. Wala na sila Pedro. Asan sila Pedro? Nandun sa St. Peter Square. Nandun si San Pedro, na ginawa ng ribulto, di ba? Yun si San Pedro, pagkakilala ng iba. Yung pagkakilala natin kay Peter, siya yung may hawak ng susi ng kalangitan. Mensahe po yun. Hindi yung manok, tapos nandun yung susi niya, ako yung gwardiya rito. Yung manok po, tanda na nagsinungaling si Pedro. Kaya tayo walang manok. Nakanya, ang atin lang yung susi. Yun yung sikreto. Yun yung sikreto ng pagpapala ng Diyos. May susi ka. Sabihin mo siya katabi, may susi ka. Nagamit mo na ba yan? Nagamit mo na ba yan? Napuntan nyo ba yung lola nyo? Ginamit nyo na ba yung susi? At binuksan nyo yung kanyang tradisyon na kultura ng kanyang reliyon? Lola, wala na si Majilan. Pinatay na siya ni Lapu-Lapu. Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Magigisda, wala na yun. Dapat ginagamit mo yun. Ano ka niya? Ay, nako mga, iba ng panahon natin ngayon. Pag ininis mo ang OFW, lalong hindi magre-remittance siya. Ay, mga kapatid. Biro mo, bigyan ka ng susi sa panahon natin ngayon. Mga mananampalataya na Acts 2:38 at Matthew 28:19. Yung susi na sa atin. Ano raw, anumang bagay na talian natin sa lupa, tatalian sa langit. Whatsoever you bind on earth shall be bound in. Konektado yun. Pag sinabi mo, Lord, hihingi ako, Panginoon, ng pambayad ko. Konektado, amen kagad doon sa langit. Pero pag wala kang connection doon, hindi mo kilala si Jesus Christ, wala, nakabara ang demonyo doon. Nakabara yung manok ni San Pedro doon. Nakuha nyo? Hindi mo kilala eh. Yung susi, nasa iyo eh. Ano man ang iyong kalagan sa lupa, kakalagan din sa lahat. Whatsoever you shall lose on earth shall be loose in heaven. Pero mo ganun kakapangyarihan, hindi mo alam. Tapos nalulungkot ka. Alam niyo, pag nalulungkot kayo, nalulungkot din ang Lord. Kung anak ko na ito, dami na akong blessings, yung susi na sa kanya, bakit malungkot? Siguro hindi niya nagagamit yung susi. Siguro yung susi, nandyan sa kanya, ginagamit. Gusto niyang gamitin, hindi niya mabuksan kasi kalawang na. Kalawang na yung susi eh. Hindi mo nagagamit eh. Ang mananampalataya dapat ginagamit yan. Para yung anointing nandun. Yung inspirasyon nandun. Nandun yung kalakasan, yung kagalakan na maglingkod. Nandun yung pag-asa, nandun yung pananampalataya. Yung pananampalataya mo na dadagdagan bawat araw. Uy! Conclusion na. Palapakan natin ang Lord. Ito po susi, I will build my church, titrain ka ng Lord para makilala mo siya ng lubusan. Okay. Pakibasa? Completed. Completed. Kulang ng diyan.
Ibig sabihin, the mystery has already been revealed. Those who do not know Jesus Christ, it is still a mystery. Godhead is still a mystery. Tagalog po niyan, ang pagka-Diyos ni Jesus Christ sa kanila ay hiwaga. But tayo po, in the book of Colossians, the mystery has already been revealed. Kilalang-kilala natin ang Diyos natin. Iisa lang. Yung Diyos natin na pinakilala ni Jesus Christ, yun yung Father. Yun yung Spirit. Walang nakakilala ron. Siya lang ang may kilala. Kaya, nagpakilala siya sa atin. Kaya nga, isa sa mga case ng ating Panginoon ay blasphemy. Bakit? Inaari niya yung sarili niya na Diyos. Ito to naman. Pero sa book of Philippians, kahit na siya ay Diyos, He is not equal with God. Ginampanan niya yung kanyang tungkulin hanggang sa pinakamababa. Ipinanganak siya sa sabsaban. Mula sa kalwalhatian, bumaba siya. Nagpuri ang mga anghel sa langit. Glory to God in the highest. All joy on earth. Nagkaroon ng kapayapaan at joy ang mga tao noong pinanganak ang Savior. Ang Jesus na pangalan ay hindi binigay ni Joseph at saka ni Mary. Ibinigay ng anghel para patawarin, para maging patawarin ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan. At siya yung ating tagapagligtas. Yan ang Jesus. Yun ang meaning ng Jesus. Amen po? Kaya yung Christ, siya yung Messiah. Siya yung anointed one. Siya yung pinahira ng langis na hari ng mga hari. Siya yung God na bumaba. Wala nang pagtatalunan pa. Ang Diyos ay nagkatawang tao. Ang nagkatawang tao ang Diyos. Grabe, di ba? Sa katauhan ni Jesus Christ. Kaya isa na lang ang pangalan ng Diyos. Sikaraya 14:9, ilagay nyo yan. Darating ang panahon na isa na lang ang pangalan ng Panginoon Diyos. Kaya sa greatest commandment, Hear, O Israel, the Lord our God is one. And that one, love Him with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Kasi kilala mo na eh. Kompleto ka na eh. Sabihin mo sa yung sister, kompleto ka na. The mystery has already been revealed. Ano ibig sabihin? Lahat ng mga pagpapala ng Diyos na pahayag na sa atin. Pati yung kanyang pagka-Diyos. Pati yung kasalanan. Alam mo na kung anong dapat mong gawin sa kasalanan. Pag dumating ang kasalanan, ano sabi? Ano raw ang demonyo? Demon is like a roaring lion, looking for whom he may devour. Sisilain ka niyan pababa. Kaya pag dumating yan, resist the devil, and the devil will flee from you. Kaya pag may tukso na kasalanan, resist. Resist mo. Diba? Huwag mong ayunan. Kasalanan yun eh. Huwag mong ayunan. Pag hindi mo pa kaya, Lord, tulungan mo ako. Unti-unti, mababago ka. Amen? Lord, hindi ko talaga kaya. May fasting tayo, 3 araw. Papasunog mo sa Lord yung mga kasalanan sa buhay mo. Susunugin ng Lord yan eh. Through the baptism of the Holy Spirit, susunugin talaga yan. Yung mga kahinaan natin, mga sakit, mga karamdaman, susunugin lang yan. Mga bisyo natin, kasalanan. God is a consuming fire. Kaya nga ang Holy Spirit is baptism, the Holy Spirit and with fire. Kaya lahat ng kahinaan natin, pa-consume natin sa Kanya. Mga sakit natin, Lord, di ba? Bisyo, pa-consume mo. Tignan nyo.
Then He commanded His disciples that they should tell no one that He was Jesus the Christ. Bakit po? Bakit sinabi niya sa kanyang alagad? He commanded them na huwag niyong sasabihin kasi pagkaguluhan siya. Kaya nga, umiiwas po dyan kasi gagawin siyang hari eh. Na hindi dapat nila malaman na ako si Jesus, na si Kristo. Kasi nakahula po yan. Pag nalaman ng mga high priest, hindi pa panahon yung kanyang crucifixion, iko-crucify na. Kaya lagi niyang sinasabi, pero mayroong kasing timing yun. And everything, mayroong timing ang Lord. Our God is not early nor late. He has a perfect time to each every one of us. If you have desire to the Lord, then there is a perfect timing of the Lord. Kung nakakabuti sa iyo, will of the Lord, then God will grant it. And everybody say amen. Palakpakan po natin ang ating Lord. Yes! Oh. Kasi, ngayon, sa panahon natin ngayon, laganap na, Jesus the Christ. Laganap na. Kaya lang yung iba hindi pinapansin. Hindi pinapansin kasi po, hindi nila nag-manifest sa kanila si Jesus na kompleto. Pagkikilig mo nga, Sister Annalyn, 2 Corinthians 11:4. May additional eh. Kung tama yung nasa isip ko. Oh. Pakibasa? Okay, may darating sa inyo, mga ngaral na ibang Hesus. Ang pagkakilala natin sa Hesus. Buo, di ba? Yung iba, tao. Pag tao ang pagkakilala, ibang espiritu. Yun ang denomination eh. Pag propeta siya, ibang espiritu rin. Ibang gospel din. Gospel pero kulang. Kaya ang dami religion, di ba? 370,000 religion in this world. Sa Pilipinas lang, 25,000 to 50,000. Kita mo na, mga kapatid. Pero isa lang ang daan. Isa lang katotohanan. Isa lang ang buhay. Kaya dito, another gospel. Hindi yan ay pinreach namin. Tingnan nyo, mga kapatid. Ano ba yung mga pinreach nila? For I suppose I was not a whit behind the very chiefest apostle. Si Apostol Pablo yan. Hindi ako yung pinakamakasalanan. Kaya ako yung least. Chiefest apostle. Ano pa? But though I be rude, mali ito. 1 Corinthians, may 1 Corinthians 15:1 to 4 ako. Sorry po. Ito yung gospel na ipinreach niya sa mga lahat ng iglesia. Kaya nga mga kapatid, I declare the gospel which I preach to you. I proclaim, I declare, I preach. Ito yung mga tinanggap nyo. Ito yung inyong tinatayuan. You stand. Ano yun? Ito rin ang nagligtas sa akin. Kung mananahan kayo rito sa pinangaral kong ito. Unless you believe in vain. Kaya ang pangangaral ng Ebanghelyo, mayroon yung mababaw. Ano ho? Kasi hindi sila nananalig. Ngayon, ano ba yung pinangaral ni Apostol Pablo 3? Ito yung pinangaral ko. Una sa lahat, ito yung tinanggap ko. Pagibasa? Anong kamatayan ni Kristo? According to the Scriptures. Nahula. Ano pa? Hindi according to the tradition. Ito ang kapangyarihan ng Diyos. Magwi-witness ka talaga eh. Pinagaling ako, pinagpala ko, nagkaroon ako ng kapayapaan. Hindi ako napapagod, kahit na may edad ka na. Hindi ka talaga mapapagod sa Book of Isaiah 40:31. Di ba?
He that wait patiently upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up as wings of eagle. Para kang agila pag nasa Lord ka. Huwag kayong matakot na mag-cast out ng demonyo. Brad, pag-pray mo nga ako. Bakit? Confused ako eh. Hindi ko alam ang gagawin ko. Baka high blood ka na. Kasi nakukonfuse yung high blood eh. Tuliro eh. Nakuha nyo? Bakit high blood ka? Tingnan ko nga. Di doktor ka pa rin. Pag-pray kita. Kasi noon mo yung pray eh. Tapos sinundan mo yung sartan to, makakatulong sa'yo. High blood ka, kaya nakukonfuse ka. Lahat ng na-high blood nakukonfuse. Totoo po yun. Tuliro. Hindi niya alam. Hindi niya alam ang gagawin niya. Kaya pag hindi niyo alam ang gagawin ninyo, abay, magpahinga kayo. Tingnan niyo yung blood pressure niyo. Nakuha niyo? Huwag kayong matakot pag nakukonfuse kayo. Sabi ng Lord, kailangan mo kapayapaan. Kasi ang Diyos, hindi siya author ng confusion. Kagaling ka talaga. Biro mo mga kapatid, you shall receive power. Ano yun? Power ng Diyos. Power ng Holy Spirit. Darating sa'yo. Bakit? Magiging witness ka eh. Pinagpala ka ng Lord eh. Grabe yung power ng Lord. Biro mo, witness ka sa bahay mo, witness ka sa kapitbahay mo, witness ka sa mga kaibigan mo, yung mga kabatchmate mo, tapos witness ka pa, nag-abroad ka. Wala kayong ibang gagawin kundi we must follow, we must obey, we must exercise. We must use the talent that God has given to us. Kahit na sino ka, anong kalagayan mo sa buhay, huwag mong tignan yung sarili mo na mahirap, mayaman yung Diyos mo. Mayaman yung Diyos natin. Sabi ng Lord, tagapagmana tayo. Tingnan mo nga yung kapatid mo, tagapagmana yan. Kakita ka na tagapagmana. Parang discourage sa mundo ito. Pag tagapagmana, tayo pa lang, hindi yung mayabang ka ha. Hindi yun. May dating. Kasi mararamdaman po nila eh. Hindi talagang maraming magagalit sa iyo, babaya, basuntok ka pa eh. Nakuha nyo, pagdating mo sa labas, ang hangin nito marami ng adik ngayon. Mahirap ang mahangin ngayon. Ang paganda ngayon para safe ka sa Lord ka. Amen? Nagpipray ka, may koneksyon ka kay Lord. Kahit na anong problema pagdadaanan mo, makakaraos ka rin kapatid. Pera, makakaraos ka rin. Nagpaparal ka, gagraduate din yan. May sakit ka, gagaling ka rin. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan ko po, kapwa Pilipino at sa mga Kristiyano po na kagaya ko. Ako po ay si Pastor Belen at ako po ay nagagalak na makapag-video po na kagaya nito. Nais ko lamang po ipabatid sa inyo na merong magandang balita po ang ating Panginoon na kung sino man ang sasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pag sinabi po magandang balita, ito po ay merong kaakibat na pagpapala. At alam nyo po, ang isa sa nais ng Panginoon ay kilalanin natin ang ating tagapagligtas, siyempre. Walang iba po kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Pero nakakalungkot po kasi marami pong tao ang hindi po naniniwala kay Jesus Christ. Yung iba hindi nga nila alam yun eh. Yung iba nga sabi nila Messias lang siya. Pero matindi po yung Messias, Savior po yun. Yung iba naman sinasabing siya ay propeta lang. At ang iba ay tao lang. Ano man ang inyong paniniwala kapatid, ang Diyos po ang nakakakilala sa inyo. Wala pong nais ibigay sa atin ng Panginoon kundi kaligtasan na kung sino po ang tatanggap sa ating Panginoong Hesus, maniniwala po sa Kanya at tatalima sa Kanyang mga salita, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pangako niya po yan. At nawa, maniwala po kayo. At nais ko po ipabatid sa inyo mga kapatid, na wala po tayong ibang gagawin kundi tayo po ay lumapit ng taos-puso sa Panginoon, magsisi sa ating mga kasalanan at tanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit
at mamuhay ng may kabanalan. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon bilang Savior and Lord ng kanilang buhay, magagawa po natin ito sa pamamagitan ng panalangin, ng pagtanggap. Samahan niyo po ako sa maikling panalangin po ng pagtanggap para po tayo ay magkaroon ng kaligtasan sa ating kaluluwa. Naghihirap ka na nga sa mundong ito tapos hindi ka pa maliligtas. Pag namatay ka, kawawa ka naman, kapatid. Kaya habang may panahon pa, may pagkakataon pa, wala namang mawawala sa atin, kundi subukan natin ang inaalok sa atin ng Panginoon na magandang balita. Sa totoo lang, mga kapatid, ang kasulatan po ay hindi ginawa para lamang po sa matutuwid na tao. Ang kasulatan po ay nagawa dahil nais ng Panginoon abutin po ang mga taong makasalanan. Yung mga taong walang ginawa kundi kasamaan. Yung mga tao na walang inisip kundi ang mga gawa ng kaaway. Mga tao na walang pagkilala sa ating Panginoon. Nakakalungkot man, sila po ay mapapahamak kung di po makakilala sa ating Panginoon. At kaya po tayo ay binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon sa gabi ito na tanggapin po natin siya sa ating buhay. Kung nais niyo po na tanggapin ang ating Panginoon bilang Savior and Lord, bagamat yung iba hindi po talaga naniniwala sa salita ng Lord, ay kapatid, kawawa ang iyong kaluluwa. Kaya sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoong Yesus, wala po kayong ibang gagawin kundi tayo po ay manalangin at sumunod po kayo sa maikling pagtanggap po sa ating Panginoon. Pikit po natin ang ating mga mata, tayo po dumulog sa ating Diyos na buhay. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, tunay na ang iyong mga salita ay totoo at makapangyarihan. Sa oras na ito, Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyong harapan, nagpapakumbaba sa aming sarili. Kilala mo po kami. Patawarin mo po kami, Ama, sa lahat ng aming mga pagkakasala, pagkukulang na nagawa sa iyong harapan at sa aming kapwa. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Kasalanang maliit, kasalanang malaki, pareho po sa iyong harapan. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang sariling tagapagligtas ng aking buhay. Pagarian mo po ako, Ama, mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samudalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang Panginoon. Hindi po natin tinanggap ang anumang relihiyon kasi wala pong relihiyon na napako sa krus. Tanging ang ating Panginoong Yesus lamang po ang ating tagapagligtas. Kaya kung kayo po ay mananalig sa ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Yesus, tayo po ay makasusumpong ng buhay na walang hanggan. Sana po sa susunod nating video ay subaybayan niyo po ako. Marami po tayong pag-uusapan tungkol sa mga bagay na nais ng Panginoon sa ating mga anak niya at sa lahat ng tao na makakasumpong po ng pagpapala sa harapan ng Panginoon. At yun po yung mabuting balita. Sabi nga po sa Bible, ang sino man daw po na nag-iipon ng kayamanan sa panlangit ay makasusumpong ng mga bagay na kakapakinabangan po. Pero yung mga bagay na hindi natin pinapansin, yung mga bagay, mga kapatid, na sabi natin mga pinupukosan ng mga tao ngayon ay yung mga bagay na panlupa, yan po ay wala tayong mapapakinabangan po. Hanggang lupa lang po yan. Ang mahalaga po ay yung pangako ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Salamat po, at alam ko po na sa panahon ngayon marami po ang naghihirap. Kung wala pa si Lord sa buhay mo, mas kawawa po kayo. Kaya ang Diyos po, abang may pagkakataon, tayo binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon para makilala po natin siya.
na siya ang ating tagapagligtas at siya po ay maaasahan natin sa lahat ng panahon. Buhay man o mawala man tayo sa mundong ito, hindi po tayo iiwan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay pangako niya. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos na buhay at magandang gabi po sa inyong lahat. God bless po!